Ay, inuna po kasi mag-ano yung CAP. Insert na lang po doon sa may ito. Ito na yung ginamalat here. Parang pwede kami dito.
Nagkahira. Pipis mo pa ni Ma? Tubig ya, tubig ah. Ay, na po kasi mag-ano yung CAP. Insert na lang po doon sa may ito. Ito na yung namalap here. Parang pizza kami dyan.